Di na natin ito papatagalin, meron na tayong kanin dito at saka dito na ang tuyo natin. Kasi wala pa tayong ulam, wala pa tayong sahod sa YouTube kaya lalanghapin muna natin yung amoy ng tuyo buwad. Okay, let's go! Okay, first meme. Para sa Pilipino. Walk out daw, walk out. Baka Kain. kabalo ba si Mayor Zamora ganung na COVID-19 din ito? Sarap. Sarap kay. Walk out. Walk out pa more. Ito. Sige. Itong mga taba, ang taba nyo na. Buti pa akin oh. Ito yung hearts nga. Ito yung... Sarap kay. Sarap. Gem baka mo. Sarap, Lods. Yan ko lang to nagawa sa buhay ko, Lods. Kumain ng ganito, Lods. Tingin ko na naglaro ng is. So di ko pa rin alam kung ano ang meaning ng is. Ikaw, anong meaning ng is? Is? Basic. Stay strong. Sarap. Go! Bel Kenneth! Ito lang muling naging Sarap talaga. sa kinikilig. Ito na muling araw na nakakapulit. Ito na. Ito na. Ingatan mo siya. Sarap, Lodi. Ito, uy, isda. Okay. Sayang yung... Sayang yung pinggan, Lods. Sorry kay nanay. Ito, basketball, naging fun run. Ito. Run. Baka may pulis. Basta aso. Oo nga, may patrol. Sarap. Ya, takbo. Takbo, Mallory. Na-slide pa. Ito, ate. Yeah. Ate. Hindi ka pa ba tapos sa alphabet? Kasi yung tae ko nasa dulo na ng puwet. Shit, kumakain ba ako dito? Number 5. A dollar, Basic na basic. a card. Yeah. Mara to. Yeah. Cellphone. Sipon. Basic bungal pala. Sit! Sit! Wallet. I love it. Barbie rat. Ang sarap, baby. Feet. Fit. Keyboard. Keyboard. Feet. Biset. Laptop. Laptop. Fit. Feet. Sa pa. Biset. Ha? Unsa pa? Ang sarap talaga yung kinakain ko dito, Lods, ha? Basic. Basic lang. Sarap, Lods. Muntik na magsabay-sabay. Gag. Ayusin niyo, Dad. Yung TikTok, Dad. Hindi kayo magkasabay. Sarap. Barbelat, barbelat, Barbie, barbelat, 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 Barbie, barbelat. Gago, barbelat. John Wick MP4. Sabi oh. Addict to. Pero mas addict tong ginagawa ko.
Ito, pampalakasang trip. Nag-CR. Sakit yung trip ko. Sarap. Sino yan? Ba't ka umiiyak, Day? Boy! Gago. Boy! Ito, kaya ayaw kumapit ayaw kumapit. Sige, try mo yun, Day. Pero ang sarap talaga ng tuyo, guys. Piniritong tuyo, malakas. Pango ka, Day, pango. Hindi yan nakapit kasi pango ka. Magpa-no slip ka na lang. Benta mo lang liver mo, joke. Pango talaga. Di talaga, Lods. Buong ilong ko na yan, di pa rin kumapit. Awit. Awit. Mas awit itong ginagawa ko dito, Lodi. Gaga. Kuya Will. 5,000! Pera o bayong! Ang sarap, Lodi. 50,000! Pera o bayong! Bayong. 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 Sarap, Lodi. Ate! Taga saan ka? Kuya Will! Wawa. Bigyan mo ako 5,000, Kuya Will. Nag-flex low budget. Nag-flex low budget. The best, Lodi, the best. So, kumakain ka ng gulay, masustansya. Huwag mo ilawa. Wala nga akong ulam dito, toyo nga lang. Sarap. Atay, video mo pala. part. Gago, ang gaganda pero lalaki pala. The new update Hero and Mobile Legends. Walang mabangis na hayop sa kamay ni Tarzan. Hey! Hey! Bakit yung Gago, yun lang mga Lodi yung memes natin mga Lodi. Yun lang mga memes natin. Okay, gusto ko lang magpasalamat Lodi. Tapusin ko lang tong kinakain kong kanin. Mamaya ka lang. Lalantakan kita buwan. Okay, gusto ko lang magpasalamat dahil umabot tayo ng 81,000 followers sa Facebook. Salamat. Palakpakan. Hindi ako makapalakpak ha. Kasi magpalakpak ako. Okay, palakpak natin kasi nagkamay ako eh. Okay, so maraming salamat talaga sa suporta mga Lodi Idol. Walang sawang pagsuporta. Tsaka sa mga magpapa-shoutout dyan, sobrang dami nyo Lods. Sobrang dami nyo talaga, kaya hindi ko kayo maisa-isa. Magla-livestream po ako, Lodi. Magla-livestream po ako. Kung gusto nyo ma-shoutout, pwede kayo magpa-shoutout doon if magla-livestream ako. Pero dito sa ating memes, shoutout na lang lahat sa inyo mga Lodi. Maraming salamat talaga sa suporta. Okay, so it's time to back. Ang pagbabalik ko talaga sa memes dito na. Sunod-sunod na tayo mag-memes. I will tawag niyan. Pipilitin kong makapag-daily upload mga Lodi sa YouTube. Okay. So, maraming salamat. Kukunin ko na to. Kunin ko na tong bulad kasi gutom na ako eh. Kain tayo mga Lodi. Sarap. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na Lods. Thank you so much. I-like mo din yung video natin, mukbang memes. Thank you. Sarap.
Mm.